Pang ano nun to, pang picture perfect na mga gamba. Yung tigre na to, pula mga idol. Yan. So ito naman yung pulang pula talaga. So yun ang picture perfect na mga gamba, no? So para lang may idea kayo sa PM natin mga boss. Ito papunta to ng Baganga, Davao, no? Davao del Norte, Baganga. So PM mga boss. Ganda mga idol. So, Baganga. Selection ng PM to mga boss. So ngayon lang gumanda ng ganito yung gagamba natin kasi naka-direct na tayo, no? So Baganga mga idol. So yan. Ganda ng gagamba mga boss. So sige pre. Siltre. Tapos patanaw ko itong ano be. Hindi sarado na ni mo itong duwa. Abre pa. Okay. Ito. Okay, ang size nga. Ito mga idol, oh. Good size. Laki talaga good size natin ngayon mga boss kasi direct na tayo, no? So ito dito lang to mga boss. So good size. Basta tong dito sa ano pero sa PM mga idol, oh. So, PM pa rin. Ito pa Manila ata to. PM. So 10 piraso mga idol. So yan yung mga benta natin mga boss. Bintong win na to. Atong sabit mo na kuha doon din. Paano idol? Pwede dyan mo lang. Sila na na. PM na yun. Ito nga pinakabilog pre. Kaya PM gyapon tong dito. Pulo na. Tapos sa good size. So ito naman mga boss. Ano to? For collector's item lang, no? So pang collection na ng kaibigan natin. Na umorder din. So trip niya lang, no? Trip niya. Ganyan yung mga itsura. So request siya ng item. Ano? So pula. So ito yung may ganito sa likod. So ito naman pang ano lang to, pang picture perfect na mga gamba. Itong tigre na to, pula mga idol. Yan. So ito naman yung pulang pula talaga. So yun ang picture perfect na mga gamba, no? Ito yung malaki-laki na tigre na itim. Tapos ito previous niya to. Sige, salamat. Ito previous niya 5. Ito mga idol 5 piraso. So ito lagyan mo na lang pre